Tignan nyo guys. Oh. So yun guys, dahil hindi kayo makatulog kasi mayroong handaan sa amin, may mga nagiinom. Minabuti namin na mag-vlog for a night. Ayan, so silipin natin yung mga nangunguha ng sihi, ayan, ng suso. Ayan, pang ulam nila. Kasi kadalasan guys, pag gabi lalabas yung mga suso. Hindi mo na kailangan magpungkal ng bato. So, matagay ba? Babaw lang. Marulin lang kamu. Amay. Talo yun, yan. Grabe kalat mo. Ano? Talaga magbuha or magbuha. Hindi. Tangina mo. Masarap ito pag ginagataan. Tawag sa amin doon tatakon.
Tinutulungan namin kasi guys. Nagbakasyon sila. Tapos pabalik na silang Manila bukas. So, yan, tulungan na namin makakuha ng ito, suso. Yun dala kulaw. Oh, laga. Talaga, masarap mo. Ito to. Wala no. Oh. Ayan, isa. Yan. Hindi ganda ko lo. Badarang kula na pati kanina sa may hindi. Kaya medyo tao pa. Ako rin nagdiding. Kasabago naghanap ako din. Kasal pa. Liw. Siyahan o. Tiyo, kadala ko ligtiyo. Oh, sarap. Ito. Ikadakal hindi kasi dyan. Ayan, galaw pa, galaw pa. Huli ka. Yan, hindi yan yun. Yan naman. Yan. Yan, tulungan natin sila kasi para may marami silang makakuha. So ganyan guys, ganito. Pag sa umaga kasi, pag nanguha ka ng ganito sa umaga, kailangan mo pang mag ano. Yan. Guys, ano yan? Oh. Ooh. Oh, ano
Ano yan? Ano yan? Uy. Oh, ano yan guys? Alam niyo ba kung ano to? Oh. La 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 la. Oops. Guys, tawag dito sa amin manala. Ayan, hindi. Buto tawag dito sa amin. Okay, so buhay yan. Oh. So ayan. So pagka gusto mo, ito naman tamis-tamis kasi medyo matamis to. Lalaglag na. Ayan. Ito paano naman to pinapain sa pag-isda. Ayan, buto manala. Ayan, mga nakadikit lang. So ayan. Kasi pag sa umaga mo daw kinuha, kailangan mo pang magbungkal ng ano. Ayan, break na natin sa tubig. Kasi ayan, nabubuhay naman siya, mo lang siya dyan. Ayan, so ayan guys, oh. Ayan, mga naka sila, ano lang. Pero sa umaga, pag kukuha ka nito, ayan, ano lang. Ayan guys, tignan nyo yan, haba. Tignan nyo guys. Oh. Ayan guys. La. Pamigli na. Naihi. Ayan, laki. Ayan guys, ah. Naihi. Ayan. So ayan. Tignan natin yung pakalaman na bike natin. Oops. Ayan. Kasi para makadami pa tayo, para matulungan natin sila. Ayan, yung madami to guys. Ayan. Ayun, dami. Ayan. Huli ka. Kasi pag naramdaman nila, nawawahan sila. Ayan, dami. Oh, yan, dami. Dami. Ang dami, oh. Ito nagkuha na kitang ano? Ay, kadako, nakapanira na kita. Ayun. Amag yan. Check po kuya siya, kadako. Hindi ka mo di, oh. Dala ko laon, igdi, oh. Hindi ka mo, dala ko laon. Di pa kuya siya damo, duwang dakula. Dala ko laon, igdi. Yes, medyo malaki si dito. Ayan. Wah! Paunahan na yan, hindi na pa. Ayan. Ipunta mo na yan. Dala-dala pa may mga gapang. Yan guys, nasa tubig pa. Oh. Patay mo muna dyan. Para makatulong tayo sa kanila. Kasi kahapon nanguha din ako nito eh. Ito yung ulam namin kahapon. Tawag dito sa amin taktakon. Pero maraming klaseng ano guys ha. Suso dito sa amin, iba-ibang klase. Meron ganito para mga malalaki pa nito. Ito, yan, suso din niya kaya lang medyo maputik ito. Yan, kaya hindi ko nakukuhanin yan kasi medyo maputik. Yan guys. Ito na siya. Para ito na lang. Yan, malaki-laki. Yan, ito nyo yan. Hindi ko na kinukuha kasi medyo maputi kasi ito din. Yan, masarap din to. Kailangan mo to sipsipin at ano dito ito, papaano lang yung butas dito. Tapos pwede mo siyang sipsipin.
Ito naman, tak-tak. Kailangan mong ganun din para lumabas yung laman. Itak-tak. Kaya siya tawag tak-takot. Naman, ano. Dapat pinagpaka naman ito, ano. Ang laga. Kada nandun sa aga, pag uli. Ano. Hindi ka makuha. Magandang ka yan. Kaya mo na duman. Kaya na muna. Yan. Dapat balde. A few moments later. And guys, ayan yun na nakuha namin. Nasa plastic na yan. Ganda. Siguro mga 30 minutes na kami naghanap. And bukas lulutuin na yun. So, ang sarap yung gataan. So, yan lang guys. Sa ating for this vlog. Sa ating vlog ngayon gabi. Ayan. For this vlog night. Ayan. So, yun na kami guys. Thank you for watching guys.